Teka lang ha, alog-alog muna ako kasi medyo napatagal yung bakasyon namin. Kinakalawang na. Hello! I'm back! Unang balik ko pa lang, Huawei camera na naman agad. This is the Huawei Nova 9 SE. Medyo na-excite ako sa 1/1.55 sensor camera sensor size niya. Ano daw? Daming sensor. Kaya naman, tinitignan ko agad yung camera niya kung gaano kalaki. At ayun nga, ang laki! Pero cute. Parang ako lang. Yes. Siguro yung iba sa inyo, medyo ma-accordan lang sa size niya. Pero para sa akin, okay naman eh. Pagdating naman sa design ng body, feel mo pa din yung pagka-Nova series niya. Shiny with light rays from the camera and subtle Nova logo. Syempre, available siya in 3 colorways. Itong nasa amin is crystal blue. It has a 1.05mm ultra narrow bezels and ang flat ng feeling kasi manipis din yung mismong phone. Yes, lightweight siya, which is very good for mobile photography. Tapos, decent ang grip sa sides. Pero sa likod, medyo may tendency na dumulas or mag-slip ang grip mo. Lalo na kung pasmado ka. Isa lang ang speaker grill sa baba, naka Type-C, meron ding speaker sa taas pero for calls yan. Nasa taas din ng SIM card tray, then volume rocker sa kanan. Pero huwag kayong mag-alala kung isa lang yung speaker grill nito kasi ang lakas ng tunog nito. Pakinggan nyo. Diba? At dahil lightweight and slim siya, maganda siyang bit-bitin for photography. Kaya naman, dinala namin siya sa gala namin. Meron siyang 108MP rear camera, pero syempre, goods na goods pa din gamitin yung default niya para hindi masyadong matakaw sa processing and space para sa memory natin. Tapos, alam ko, ito ang unang 108MP camera ng Huawei. Ang alam ko. Sa quality naman ng shots niya, maganda yung default enhancement niya, kaya kita mo naman halos ready to post na agad yan without edit. But of course, i-turn on mo muna yung AI para mas vibrant talaga ang colors depending on the scenario. Ayan, kita niyo naman yung pictures, diba? Merong blue sky. Blue sky, sasaw mo sa mile. Basta yun, ang ganda ng pagka-blue. Hindi ko kasi alam lyrics. Pero may mga ibang scenes na di ko nagustuhan yung AI tulad nitong fields na to. Parang sumobra sa texture and contrast kaya parang ang gulo-gulo tuloy ng image. So kapag naka-experience ka ng ganyan, i-turn off mo lang yung AI. Isang pindot lang naman yun. Then sa night photography naman, malupit ang AI and processing niya. Hold steady nyo lang talaga yung phone for best result. Pero para sa isang handheld shot, talaga namang ang ganda ng night mode. Mukhang nag-undergo nga sa Lightroom eh. Sa quality naman ng image, malaking part dito ang Snapdragon 665 niya. Kasi meron tong Qualcomm Spectra 165 Image Signal Processor or ISP. Kumbaga parang dedicated component for image processing. So mas less noise, mas mataas na dynamic range, and syempre, better image overall. Magandang technology din to for high megapixel cameras. At syempre, yung pinakahihintay nyo, yung selfie ko. Pilingera, no? Kaso sa sobrang natuwa ako sa kakapicture sa senior, nakalimutan ko mag-selfie dun sa gala namin. So dito na lang ako mag-picture. Di ko sure kung pumayat ba ako o ano eh. Or default na parang may slimming effect siya. Pero wala namang phone na naka-default yung slimming effect eh. So pumayat talaga ako. For the beautification, di naman na natin kailangan yan. Char! Isa lang yung slider niya. And then may bokeh for dreamy effect or ayaw nyong makita yung mga madudumi sa likod nyo. Sa sobrang dreamy effect niya, pati yung buhok ko, blurred. Pero kung gusto nyo na-adjust yung blurriness, pumunta kayo sa aperture mode. Yun nga lang, sa rear camera lang siya available. Sa totoo lang, vlogging features ang mapapansin mong focus nitong phone na to. Kaya naman talagang puro sa video features ang goals nila. Available in 1080 at 30fps with electronic stabilization. Make sure na maganda ang lighting para talaga namang mukhang million subscriber vlogger ang quality mo. Itong dual video feature is useful sa vlogs para kita yung both speaker and subject sa rear. Pero maliban dyan,
pwede naman yung default rear lang kasi pwede ka mag-switch from front camera to rear kahit di mo na-stop yung video. Parang yung mga sa stories lang, di ba? But ang pinaka-useful para sa akin for vlogging is yung pre-installed video editor niya na Petal Clip app. May learning curve nga lang siya, pero once na masanay ka, is maganda na siya for quick vlog edits. Maganda yung transitions ng animations niya, pero di mo ma-overlap kasi one layer lang lahat ng video niya. Sa battery naman, meron siyang 4,000 mAh which is sufficient enough sa casual photoshoot namin. Pero syempre, may iba sa inyo na mabibitin dyan, lalo na kung naglalaro kasi nga ang gusto natin 5,000 mAh. Pero buti na lang, 66 watts yung charger niya. 15 minutes lang namin siya chinarge sa hotel. Almost 50 to 60% agad ang nadagdag from empty baht. Alam nyo ba, kapag nasanay ka sa fast charging, you can never go back. Mas ba, tagal! Kaming PKT, halos naka 66 watts lahat kaya medyo nahirapan na kami kapag pag may mas mabagal doon. Pag manghihiram kami, ay, thank you! Medyo mayabang. Now, this phone has a chipset, sabi ko nga kanina, na Qualcomm Snapdragon 665. Tamang-tama sa mga mahilig sa mga mainstream games. Gaming experience-wise, decent sounds, umiinit, pero bearable naman. Kaya I suggest gamitin mo yung libreng protector para hindi direct init ang mahahawakan mo. Yung display is quite big with 90Hz na 6.78 inches FHD full view screen LCD. Ang liit ng bezels kaya bagay na bagay for gaming at lalong-lalo na for multimedia consumption. Lastly, ang operating system niya is MUI 12. Looking good pa din ang kanyang UI, pero overall, smooth talaga. And syempre, meron pa rin siya mga features like yung sa Huawei ecosystem, yung Huawei Share, Me Time, and meron pa nga daw remote shutter sa Huawei smartwatch. Kaso nga lang, wala tayong ganun And sa mga nagtatanong, no Google Play Store pa rin. So, App Gallery and Huawei Petal Search ang inyong kaibigan sa pag-download ng apps. Wala naman ako naging problema dito sa pagda-download ng apps kasi search, click, download, tapos. Ang problema mo lang talaga is kapag gagamit ka ng apps na kailangan ng Google service. Pero YouTube and other Google apps, pwede mo naman gamitin si G-Space. Pwede mo din ma-sign in dyan yung Play Store account mo para sync siya sa mga Google apps. So ayun, para kanino itong phone na to? Kayo na bahala, kayo na mag-check. Mid-range gaming for you. Quick vlog for you. No post-processing casual photography for you. Ano pa ang for you? Ako! Char! For the SRP, ang Nova 9 SE ay nagkakahalaga lang naman na 13,999 pesos. O diba, may piso ka pang sukli. So if you like this video, give us a thumbs up, share this on Facebook, subscribe, click the bell button para ma-update kayo sa latest videos namin. Haha! Wow!